guys, ay advance Happy New Year sa ating lahat na nandyan. So ngayon guys, i-greet ko muna si Kuya Kim Taeyong and BDS as V, the name, and the full name is Kim Taeyong. So, happy birthday Kuya Kim Taeyong. Kahit, sure, let's English. English tayo ngayon guys. Magiging lost birthday dito next. So, mag-English muna tayo ngayon. So, Kim Taeyong, happy birthday. Advance, happy birthday. I think maybe 26 years old. You are 26 years old. And Kim Taeyong B from BTS, Korea, has lived in Korea, South Korea. And this is for you, Kim Taeyong. So, these pictures and videos, I also edit for you. So, it's easy to become English language. So yan, Kim Taeyong, this video is for you, and this is not you know, this is not easy to become an edit to your videos and your pictures. So I imagine I plan this kind of things to do because I observe and I realize and I see that you are birthday. I'm really sorry for the English. So happy birthday, and Kim Taeyong, this is for you. This is my wish for you. Kuya Kim Taeyong, let's Tagalog na lang guys. Tagalog na lang. So Kuya Taeyong, sorry ha, lagyan ko na lang ito ng subtitle para kay Kuya Kim Taeyong for English. So, hello Kim Taeyong for BTS. Ako pala si Kuya Renz. My full name is Eryo Butignan, Pas Junior from Philippines. And this video, Kuya Kim Taeyong, is para sa iyo talaga. At iniisip ko talaga to Kuya Kim Taeyong, kung paano mag-edit, kasi hinahanda ko talaga ito, pinaplano ko talaga ito, Kuya Kim Taeyong, para sa iyo, kasi alam ko na malapit na ang birthday, kasi bukas na yung birthday mo, kasi Kuya Kim Taeyong, maybe una kayo ng age limit sa Pilipinas, maybe. So Kuya Taeyong, this is my wish. Kuya Taeyong, maraming salamat, at ipagpatuloy mo lang yan, Kuya Kim Taeyong, yung mabuting asal mo, yung mabuting tao mo, yung mabuting voice mo. I like your voice, Kuya Kim Taeyong, kasi parang yung boses mo parang cracky. Yes, I like your voice. And sabi nila, Kuya Kim Taeyong, same tayo ng smile, like ganyan. So, this may wish, Kuya Kim Taeyong, na patuloy mo lang yan, Kuya Kim Taeyong, and God bless. At sa akin lang, Kuya Kim Taeyong, that is blessings for you, kasi nabasa ko sa sa lifestyle mo na galing ka sa mga farmer, doon ka tumira sa lola mo. Tapos na-appreciate talaga ako, Kuya Kim Taeyong. Hindi lang si Kuya Kim Taeyong, kundi sa grupo mo din. Kanila ni Suga, ni Jihook, ni Jin, ni Jimin, ni Jungkook, at ni RM. At hindi lang sa iyo, kundi sa grupo yun sa inyo. Ipagpatuloy mo lang yan, Kuya Kim Taeyong, at saka sa inyong grupo ng BTS. Kasi alam nyo, Kuya Kim Taeyong, dati ako ng EXO fan club, pero ngayon nakita ko yung video nyo na kung ano talaga yung pinagmula sa inyo yung grupo, kung bakit naging successful kayo. Kasi para sa akin, Kuya Kim Taeyong, is blessings yan sa inyo, kasi parang iba't ibang uri talaga yung mga problema nyo, yung pinagdaanan nyo, at saka parang binigay na talaga ng God sa inyo yan, kasi deserve kayo na maging sikat na grupo. At yun lang po, Kuya Kim Taeyong, at happy birthday. We love you, and I hope makita mo to, Kuya Kim Taeyong, kahit sa Pilipinas, kahit nasa Pilipinas lang ako, talagang idol talaga kita, Kim Taeyong. Yan ang bias ko, si Kim Taeyong, pero yung BTS na grupo, yan talaga ang pinaka number one sa puso't isip ko na grupo. Kaya alam ko na hindi lang ako ang nag-idolize sa inyong grupo, kundi marami din na-idolize dito sa Pilipinas, di lang ako. At shout out sa lahat nandyan, Korea, at sana makapunta ako dyan sa lugar ng Korea.
At sorry Kuya Kim Taeyong kung tinatagalog ko lang to, pero lagyan ko ito ng subtitle. So happy birthday Kuya Kim Taeyong, and be strong, be healthy, and be good man in your group. And sa BTS, ipagpatuloy lang ninyo yan guys, BTS group. At more blessings to come sa iyong grupo. At yun lang po. Maraming salamat. Cause I'm aiming fast tonight, so watch me